Hi everyone! Welcome sa aking channel at ngayon isi-share ko sa inyo ang tamang pag-mix or tamang pag-whip sa ating Whippit whipping cream. Alam ko na marami sa ating mga kapwa kong baker na gumagamit nitong Whippit whipping cream. Pero maraming nagsasabi na hindi daw siya maganda, hindi daw siya masarap at meron daw siyang aftertaste. Pero para sa akin, nagdepende siguro yun sa inyong pag-mix or sa inyong pag-beat. Nagbibisaya na naman ako. Pero meron akong paraan or meron akong techniques na i-share sa inyo para maiwasan ang aftertaste na sinasabi nyo dito sa ating Whippit whipping cream. Para maiwasan na hindi siya magkaroon ng aftertaste or masebo na lasa. Kaya panoorin nyo ang video to. Ito ang ating Whippit whipping cream. Kinuha ko na siya sa kanyang packaging. Nilagay ko na sa mixing bowl para i-beat. Pwede siyang sa hand mixer or stand mixer. Pero bago natin siya i-beat, kailangan naka-smash muna ang ating Whippit whipping cream kasi matigas siya. Baka masira ang inyong hand mixer or stand mixer. Saan ba dapat i-store ang Whippit whipping cream? Dapat naka-room temp lang siya, hindi siya pwedeng ilagay sa chiller. Unlike sa mga liquid whipping cream, yung mga Bunch, yung mga Everwhip, Vivo, Missile cream, yun yung mga cream na kailangan naka-chilled at least overnight bago natin i-beat. Pero itong whipping cream na to, ito yung paste na whipping cream. Kailangan naka-room temp lang siya bago natin i-beat. Or naka-room temp lang talaga ang kanyang storage, hindi siya pwedeng ilagay sa chiller kasi mas lalong tumigas ang kanyang texture. Then dahan-dahan na natin siyang i-beat. Dapat naka-low speed lang at mamaya na natin siya lagyan ng tubig, yung cold water. I-beat lang natin ito ng low speed hanggang sa lumambot. After 1 minute, i-check muna natin ang ating Whippit whipping cream kung na-mix na ba ito ng mabuti. Ibalik ulit sa mixer at saka nalagyan ng cold water. Dahan-dahan lang ang paglagay. Ang 1 kilong Whippit whipping cream, 2 cups of cold water ang ilagay. Then i-mix mo ulit sa rubber spatula para maiwasan na meron siyang buo-buo na naiiwan sa puwet ng ating mixing bowl. Then, maglagay ulit ng cold water ng dahan-dahan habang binibit ang ating whipping cream. Huwag kayong mag-alala guys, kahit matagalan tayo sa pagbibit, hindi naman siya ma-overmix. Kasi habang nagbibit siya, dahan-dahan lang ang paglagay ng inyong cold water. Na-try ko na kasi yung sinabay ko yung Whippit na hindi pa siya nabit at saka yung cold water. Tapos sinabay kong pagbit. Pag magtagalan yung pagmix ko, ay nagbabubble siya. Pangit siyang tingnan. Ganito lang, beat mo ulit tapos i-check mo, i-mix mo sa rubber spatula, then i-beat na naman at tapos lagyan ng cold water. Para lumubo yung whipping cream natin. Para rin mawala yung kanyang aftertaste. Ganito ako mag-whip sa ating Whippit whipping cream.
halos umabot ako sa 7 minutes to 10 minutes. Kasi sinusure ko talaga na mawala na yung mga buo-buo niyang whippit na naiiwan pa rin sa ating pagmimix. Then, i-add ko na ang kanyang pang 2 cups na cold water. So, nakikita nyo, hindi ko talaga sinabay yung 2 cups of water at saka yung whippit at sinabay kong ibeat. Nakita nyo, dahan-dahan ko ang paglagay ng water sa ating whippit whipping cream. At hindi pa siya tapos, imimix ko pa siya sa ating rubber spatula. Kahit umabot na tayo ng ilang minuto, nakikita nyong wala siyang bubbles, so hindi siya na-overbeat. At nakikita nyong smooth pa rin ang kanyang texture. At ibalik ko ulit ito sa aking stand mixer at ibibit ulit ng last 2 minutes. Optional lang ang paglagay ng food flavoring like vanilla essence, pero dito hindi ako naglagay ng vanilla. So, ayan guys, ito na ang ating Whippit whipping cream. Super lobo talaga siya. Ang 1 kilo niya ay halos umapaw itong aking mixing bowl. So, bago tayo mag-frost sa ating cake, ilagay muna natin ito sa chiller para mas lalong maset yung ating icing at mas lalong magiging stable. Kahit mga 15 to 20 minutes lang bago tayo mag-frost sa ating cake. So, maraming salamat sa inyong panonood. Sana may natutunan kayo at pwede nilang i-apply sa inyong mga cakes. After 15 minutes, ito yung ating cake na ipa-frost ko sa ating Whippit whipping cream. Chiffon cake ang flavor nito. Yung recipe nasa description box.